siya. Ito yung lugar na very strict sila sa jaywalking. Talagang huhulihin ka nila. Kapag hinuli ka nila, it's either ibibigay mo yung ID mo or kakanta ka ng lupang hinirang or maglilinis ka. Alam kong strict sila because it already happened to me last time na umuwi ako dito sa Pampanga. Papunta tayo ngayon sa Capitol. Hindi ko alam kung bukas pa. Kasi 5 o'clock magsasur na yung NBI. So, hopefully, maisingit pa nila tayo. Ay, nakasakay ako sa Wheeler. Wheeler yung mode of transportation dito sa San Fernando. Minsan may kabayo. Pero, ginagamit lang, sumasakay lang sa kabayo mostly kapag A, walang jeep, B, walang wheeler, or 3, gusto lang nilang ma-experience. Yan. Tagal ko nang hindi nagbo-vlog. Sana bukas pa. Chill lang. Nakakamiss mag-wheeler. Pangalan ako sa NBI, guys. Kailangan ko pang bumalik. Hindi ko nakuha yung NBI ko. Kasi meron daw akong kapangalan. Kitain na lang natin si Neriby tsaka si Justin dito sa mall. Para kumain and then uwi na. Ay hindi, imimit pala natin si Faye mamaya. Hahanapin natin kung saan sila nakaupo. Nakita ko na si Justin. Mali. Hindi pala siya yun. Kala ko siya yun. Mga loko-lokong yun. Wala naman sila dito sa food court. Wala naman sila. Nasaan sila? Wala naman sila. Wala sila dito. Nagloloko nila ako. Hindi nila ako Ganda yung itsura ko, hindi nila ako maano. Inang kayo. Inang kayo. Kakulay mo kasi relok lumatin. Baka nabisamangan. Shopping muna kami. Baka nabisamangan. Santing po nilang manok, oh. Gandang manok. Gandang manok. Baka niyo bisamangan. Nag-vlog mo bang inasal namin? Oo. Ayun ako na may kakasya. Basahin mo na lahat. Walang papel to. Wala na kakalimutan. Yeah, yun kaya. Ha? Uy, kayo. Kasami data may kasami na. Maging gising ka pa to, Diyo? Talino na yun eh. Nada-dog call daw siya. Baby. Tapos atin ko yung San Fernando dami. Oo. Ano ako? Oh, Baby, kawawa ah. naman. Oo naman ang pamangkin ko. Nada-dog call siya. Cut call. Ay ne, medyas. Bibili daw sila ng medyas. Kaya ko Vietnam namin. Netong mo.